buhay na kalabaw, lumaw. Kamusta mga kansel? Ako nga pala si Paulol. Ngayon dadaan natin isang kakaibang ad na lumabas ngayon sa Pilipinas at iba pa mga isinumpang video dito kaya hindi ko pa ito pinapanood dahil kita ko lang sa feed ko. Panoorin ko tao. Oo, kasi wala akong buhay, di ba? Medyo may onting dislike. Pangalan pa lang eh. Parang nagka-stroke yung gumawa ng title. Pero panoorin natin sa RC Cola. Eh, di ba, paano tayo makapiright? Medyo, i-bend natin na konti yung video. Afro agad, ah. Si Aura ba yan? Oo. Ampun po ba ako? Ha? Sino naman nagsabi sa'yo niyan? Laging pang-asarero. Lagi na akong inaasar sa school eh. Ampun daw ako mo eh. Kala nila si Aura ka, pwede ka si Aura. Sabi ko sa'yo, huwag ka magpapa-apekto sa sinasabi ng iba. Pero ma, Ay, internet. sabihin mo sa akin ma. Ampun po ba ako? Isip mo. Ha? Ma! Anong gagawin niya? Susuntokin ba niya? Ha? Wow! Paliwanag mo po ba? Matigas ba yung utong niya? May paliwanag mo, bakit may 4 na baso ako sa likod? What? Matagal na namin itinago ito sa'yo, anak. Pero sa palagay ko pa humor natin malaman mo. No. Papaluin ba niya? Paluin mo. Panghapon to ah. Ganito. Masarapan pa siya. Ah! Onechan! RC Idol! May pioneer na tayo ng... What the... gusto ko ng backstory. RC Cola, baka naman. Pwede tayo mag-sponsor dyan. Gusto ko ng backstory ni tate at saka ni ate kung alam nila to. You get the humor parang dahil masyado nang saturated ang klase siguro ng mga paulit-ulit na templated dito. Jowa, naglolokohan, laugh tracks, pranks, yung mga ganon. Bago na to eh. Ito yung bago sa ating panahon ngayon. Yung mga walang sense na sabog lang. Tawag dito parang absurd humor. As in kakaiba. Walang sense. Totoo lang. Walang sense o sobrang may shock value at may kakaiba. Panoorin nyo yung The Eric Andre Show. Pinapanood ko din yan. Ganun klaseng humor yung pinakita dito. Medyo relax pa nga to isipin. Pero maganda para ma-share sa masa, sa mga bagong manonood ngayon. Dahil mas na-appreciate ito ng mga kabataan ngayon. Na-appreciate ko din yan. At kung naalala nyo, ginawa na rin ito ng Oishi in comic strip form. Yung mga drawing nila na kung saan kakakainin yung ng mga bata, yung teacher, yung kanilang mga magulang, basta nagkakainan lang sila. May ganong klaseng dark humor or absurd humor na ina-apply nila sa kanilang marketing. Yung ganito, paano mo papakita to sa TV? Ito, yung tinanggal pa yung ulo niya. Paano mo ito papakita sa TV? Kaya sabi, hindi ba matotrauma yung mga bata dyan? Hindi nila ito maintindihan. Baka tagalin mo ang ulo mo, ano nangyayari dyan? Email mo lang ako, RC Cola. Malit na ba? Tutuwad ako para sa inyo, RC Cola. Kunin nyo lang ako. Sunod, maraming salamat galing kay Nino. Psychologist, all dreams have meaning, my dream. Binibigyan na ba ngayon ng meaning yung mga nasa comment section? Tingnan nga natin. Ano mga katarantaduhan ng ini-embed? Baka lagyan nyo ng kamulto-multo na naman to, ha? Japanese. Yeah, medyo, kasi meron nga hapon na vibe yung mga ganito. Very meaningful. She had been keeping the secrets of the parliament with the quiet, so she scared her secret. Huh? And the family became so very happy. Now the family will be... Pinagsasabi mo! Naka-drugs ka ba? Wag! Hindi nyo kailangan overanalyze yan. Ganun na absurd humor. Wala siya talagang meaning. Parang chaotic na sabog. Wala siya talagang meaning yan. Enjoy nyo na lang. Wag! Kay Gabriel, what is cupping therapy? Ano, nakaka-relax yan. Yan ang kailangan natin. Ito rin ako kada baso meron akong pasan-pasan na responsibilidad. Kuryente, tubig, renta ng bahay. Tsaka yung mga pangarap ko sa buhay. Yan, dala-dala ko lahat. Pagod na ang aking likod. Sunod! Galing kay Jegel. Okay anak, may mga bisita tayo. Ilabas mo mamahaling baso. Espesyal yan eh. Espesyal parang yung video na yun. Maraming salamat RC Cola. Binibigyan mo ng bagong lasa. Galing kay Daryl. It depicts the emptiness that the child may carry for a long time. Imagine how hard it is for a mother to reveal the truth and share it to Gativ what's meant for her child. Blah blah blah.
Illuminati ang RC Cola, confirm, sabi ko na nga ba. Pero ba kanya-kanyang style, kanya-kanyang marketing yan. At wag na yung mag-explain ng shitpost. Sino umay na yung RC? Kasi Pepsi na umay na din. Oh! Madilim ang paligid. Kami si Jay, tonight with Boyd. Kaya parang ganyan yan yung nihilist humor. Ano to? Ito nasa comments. Nandito na kayo ngayon sa aming dimensyon. Farewell, Undertaker. Di kita malilimutan. Childhood kita. Alam nyo ba yun na nag-retire na siya? Sunod, galing the same video of Sam. Isinumpa ang mga video. Ayoko Isinumpa rin at ang ending nito. Copyrighted, ayoko na tumawa. Okay, tama na, tigilan natin yan. Sunod. Galing kay Christian. Ikaw ay nakalabaw, lamaw, lamaw, lamaw. Ikaw ay nakalabaw, lamaw, lamaw, lamaw. Ikaw ay nakalabaw. Ito na talaga ang comic comedy natin ngayon. Lamaw, lamaw, lamaw. Na-imagine mo ba pag ito pinasok sa mga Itbulaga o Showtime? Matagal pa bago umabot to. Kaya buti na lang ma-internet pumutsanggal. Kung walang internet, siguro mabubulok ang utak ko sa TV. Buti na lang talaga. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa mga gumagawa ng memes sa internet. May iba pang panla sa mga memes sa Pilipinas. Diba? Walang sense, walang laugh track, walang punchline. Yun na yun. Yun yung absurd humor. Matatawa ka lang kasi wala siyang sense. Galing sa Twice posting. Yun po! Tumitigas na aking boy abunda. Diba, laksan mo lang. Ikaw ay nakalabaw, lamaw. Yes! Gusto ko higaan mo yan. Gusto ko rin yung commercial na yan. Di ba? Gusto kong commercial. Hindi lang nila lalagyan ng magandang mukha na celebrity. Di ba? May script. Meron may palo. Hindi lang lalagyan ng wala na. Sige, sunod. Yan, yung pag nakalimutan asnan yung french fries mo. At least ito alam mo maalat kahit ano mangyari. Maraming salamat, Matt Right Leche. Sunod, galing kay Louie. Ano bang meron sa malakas? Ikaw ay nakalabaw, lamaw. Diba, lumalaban na rin ang Kenny Rogers. Basta malakas ang volume. Ayan, isinumpa ko ng mga larawan. Kamis naman pumasok sa school. Maraming salamat. Sunod. Walang pinapanood ko. Galing kay Banana Ball. Normal na bata. Naiampon ba ako, anak? Sorry, bata sa RC Commercial. Basta kulot, salot, wag mo pakikinggan. Matagal na namin tinago sa'yo ito. Alam mo kung ano pang tinago? Ikaw ay nakalabaw, lamaw, lamaw, lamaw. Ikaw ba maalala mo ba yun? Kundi dahil sa mga memes? Diba? Masaya ako yung mga memes tayo dito sa Pilipinas eh. Kala kay Super Bayani. I'm sorry, Ador. Ay, sabay gumawa ng Ben and Ben. Ba't ka nagsasorry? Ador? Hindi. Ako ang kakambal ni Ador. Si Cardo. At Cardor. ipahihiganti ko ang lodi ko kapag nadala kita sa husti! Hustisa! Dami mo pang sinasabi. May ads pa yun Hindi eh. kasing dami ng mga kasong isasampa sa'yo. Ako ang isa pang kakambal ni Ador at Cardo. Ako si Jo Marie. Diba? Kung ito sa Channel 2 lang to paulit-ulit. Kakaiba talaga Diba? kayo. Tulad ng kakaibang sarap ng Nescafe 3-in-1 Nani? Brown Cream. Yummy. Meron pa ba? Yeah, kaya di gusto ko malaman sa mga commercial dito eh. Sumuko ka na. Joaquin, Bordado. hindi ko nais. Ang una ng makipaglaban. FPJ. Ngunit, kung hindi mo ako susundin, mapipilitan akong gawin. Babarilin na naman ba niya to? Gay, na hindi ko na... nasa na yun?
Oh, C4! Boom! Gusto ko sumabot. Yep, wala na rin ako maintindihan. Yan, so follow mo, ilagay ko sa description, Super Bayani. Wala na ako naiintindihan! Yun naman talaga, ang absurd humor, sunod. Yan! Junie Boy, ang Junie at saka ang kanyang boy, maraming salamat, sunod. Hindi ko na maipaliwanag. Ito yung mukha ng hindi na maipaliwanag ang nangyayari. Galing sa basic. Nalito ako doon. Oh, nalito din ako eh. Lahat nag-i-interconnect na naman. May RC, may Chooks to Go, may Mang Inasal, may Nescafe. Pang merienda na lahat. Kompleto na. Hindi ko na maipinta ang mga nangyayari. Sunod. At panghuli. すいません。蜂蜜を Pero ペロ tayo ッと sa しても hapon いい nga です nakuha か ng またですか yung ganong klaseng... 今日が初めてのことであれば、私も蜂蜜をお譲りするにやぶさかではございません。しかし、 dinilaan. Kaya nasarapan din si Kuya kanina eh. ペロペロ、ペロペロ、ペロペロ、ペロペロ、ペロペロペロ、ペロペロペロペロ、ペロペロペロペロ、ペロペロペロペロペロペロペロペロ、ペロペロ、ペロペロペロペロ、 Mahilig naman ako sa ganito. Ayan. ってなさったじゃないですか。 Yun ちょっとぐらいいいやん。潰れるってしてもう洗礼を進めば身につけるよ。ちょっと Iwas pa. Wag! Huwag mo ako paluin, ma! 安藤さん。はははは。また喧嘩ですか。君たちはこういう言葉を知っていますか。喧嘩するほどてい安藤さんがていってね。チェ。 Pwet pa. ちょっと待って。今、 Habang tumatagal, yung utak ko natutunaw. 実家がある、なんかこう、 Wala na nga ako ma-comment. 危ないっていう Wala akong masabi. 感じですってそりゃ急いで行かなきゃ。なぜなら俺はペンギンだから。なぜなら俺はペンギンだから。 Ayoko na. Alisin mo na ako dito. Paulo, skip mo na lang kasi wala talaga akong sinasabi. Ayoko na lang ipakita lang. この森の平和は dito. 安藤さんが守る。 Ano to? Anong title ito? Parang comment nga Pen. sa baba. ブー。 Meron ba akong parang 5 season ng anime hindi ko napanood tapos bigla akong pumunta sa last episode. Hindi ko alam 結局安藤さんがペンギンかどうかは分からずじまい。でも Tinitignan niya ako sa kaluluwa ko. あんた心のペンギンだよ。 Kokoro-san. Thank you, Mr. Ando, I love you. I love you. You make me happy and give me peace. Tinamaan ko yung aking headphones, leche. けど At kung nagtatanong ko sa ating mga video kaya ayoko na. 春の Kung gustuhan nyo to, gusto ko na mga ganito klase video, mag like, share sa mga sabog nyo, friends. At huwag nyo kalimutan subscribe. Sige na. Paalam.